So, what's up guys? Dito naman tayo ngayon para mag-vlog. So, nagyaya ang aking mga kaibigan para maglaro ng Nerf ng 2v2. So guys, ito pala ang bala ng Nerf. Handaan na para sa laban. Let's go! Simula na ang putukan. So guys, first round ay panalo ni Harry. Tapos ini kan. Away ko. Iya kan. Igo boy. Igo kali boy. Lumaki sari. Lu. Wah, ayo kan. Kaplag. Kata. Ay, masa natapos sa mas. Ano na? Wala pa naman. Vintage bata. Bawa rin ka. Wala na pulit. May nagano kay Gibas Landa ka daw. Galing kay Magkatambol. Ito taliko na. Gataliko wala. Wah, bungat makan. Pwede wala. Igo kami mo yung tinugo. Hindi mo mapakot. Uy! Igo si Rico. Dog. Lugi ka na. Ang gulit na lang wala. Tama na ako. Ay, ito.
So, what's up guys? Ngayon, nanalo kami ni Haren. At natalo sila kaya may punish. Men.